IFM Dagupan po, Lingap Kalikasan, coastal cleanup sa Bunuan Binlok, matagumpay na naisagawa. Para sa detalye kasama natin, Idol Ruru Hugotero. Ikwento mo, Idol Ruru. Matagumpay na naisagawa ng 104.7 IFM Dagupan ang Lingap Kalikasan Coastal Cleanup noong Sabado, Hunyo 6, 2026 sa Barangay Bunuan Binlok Coastal Area, Dagupan City bilang pakikisa sa pangangalaga ng kalikasan at pagpapanatili ng kalinisan sa baybayin. Umabot sa 50 individual ang nakilahok sa aktibidad upang mamulot ng basura at tumulong sa paglilinis ng coastal area. Layunin ng programa na mahikayat ang komunidad na maging aktibo sa mga gawaing pangkalikasan at isulong ang diwa ng bayanihan para sa mas malinis at ligtas na kapaligiran. Sa panayam kay Barangay Kagawad Rolly Clauna ng Barangay Bunuan Binlok, nagpaabot ito ng pasasalamat sa IFM Dagupan at sa lahat ng nakiisa. Aniya, malaking tulong ang ganitong programa upang mapanatili ang kalinisan sa baybayin at mapalawak ang kaalaman ng mga residente sa tamang pagtatapon ng basura. Lagi nating gawing maglinis para lalo na yung sa mga plastic kasi parang ang samang tignan sa mata. Kailangan malinis lagi yung mga kapaligiran natin. Nagpahayag din ng suporta ang Human Nature Dagupan bilang isa sa mga partner at sponsors ng aktibidad. Ayon kay Marketing Officer Ms. Calista Hugilon, tugma ang programa sa kanilang misyon at advokasya para sa pangangalaga ng kapaligiran. Present sa amin itong event na to, program na to, napansin namin na align siya sa mga advocacy din ng Human Nature Dagupan na natural and to be environmentally aware, lalo na sa pagkapakanan mismo ng mga environment ng karagatan or anywhere in the vicinity ng Human Nature Dagupan. Namahagi rin sila ng hygiene kits na may hand soap at sanitizer bilang suporta sa kalinisan at kalusugan ng komunidad. Samantala, binigyang diin din ni Engineer Daniel Ray Rico, Section Head of Facilities Management and Engineering at ESG Champion ng The Medical City Pangasinan, ang mahalagang ugnayan ng malinis na kapaligiran at kalusugan ng komunidad. Aniya, kailangan ang sama-samang pagkilos upang maiwasan ng mga panganib na dulot ng maruming paligid. Sa lahat, we work in the healthcare industry. So, ibig sabihin, kung environment natin is malinis, yung mga cases natin mga cases natin na related sa mga ganitong environmental cause or mga sakit na makukuha natin sa mga environment na hindi malinis, syempre, mababawasan siya. And also, meron kami initiative under the ESG program, which is the environmental pillar. May mga advocacies and mga initiatives talaga kami na napapalesen kami ng mga carbon emissions. So I think this is one of the good part ng mga ganitong initiative kasi nako-contribute kami sa magandang environment. I'm really thankful sa IFM kasi una-una sa lahat, on the PR side ng mga ganito activities, nandito po kayo. And also yung collaboration natin with different initiatives under the environmental sector. I think maganda kasi na-showcase natin na hindi lang healthcare focus ang the medical city, and also nakakapag-focus din kami in helping the environment. Sa panayam kay volunteer Tiffany Gonzalez, sinabi niyang masaya siyang naging bahagi ng coastal cleanup dahil nakatulong sila sa paglilinis ng baybayin. Para sa kanya, paalala rin ito na may pananagutan ang bawat isa sa pangangalaga ng kalikasan. Nandito po ang ng family ng Barangay Bunuan Binlok. Sana po sa mga taga Binlok, matuto po tayong mag-segregate para po maging malinis, maliwalas ang Barangay Bunuan Binlok. Matapos ang coastal cleanup, nagkaroon ng raffle para sa mga volunteers at mga dumalo kung saan nakapamahagi ng 5 kilong bigas, rice toys, vitamins at stuffed toys bilang simpleng pasasalamat sa kanilang pakikilahok. Naging bahagi rin ng programa ang Maria Corina Canner Feeding Program kung saan namahagi ng lugaw at pandesal bilang almusal pagkatapos ng paglilinis. Ang naturang programa ay hatid ng 104.7 IFM Dagupan, Radio Mindanao Network, Armen Foundation, kasama ang The Medical City Pangasinan, Jose Jacintas Grill and Restaurant, Human Nature Dagupan, Honorable Councilor Attorney Joey Tamayo, Honorable Councilor Doc Jaja Kayabyab, Queen's Water Refilling Station at ng Chill and Grind Cafe. Sa kabuuan, naging matagumpay ang Lingap Kalikasan Coastal Cleanup ng IFM Dagupan dahil sa suporta na rin ng
barangay, partners, sponsors, volunteers, at iba pang nakilahok na nagpakita ng malasakit sa kalikasan at sa kapwa. Yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotarot, tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.